Hello mga ka-workshop, isang maulan na umaga sa inyo. So, meron akong ginagawa. Itong motor na to, ayaw nito mag-start. So, ang problema nito, sira yung kanyang ignition switch. No, yung susian niya, sira. Hindi na nagana. Ngayon may nakakabit siya na switch. No? Nag-DIY na switch. Yan dito. So, ayan. Yung part na yan, yung may wire na yan, dyan lang nakakabit yung switch niya. Ngayon, nirekta na natin kasi ang problema, yung switch, nauulan na, nababasa, so nasisira, so kinalawang, so hindi na siya mag-on. So, kinabit lang natin yan. Ngayon, kinarge natin yung kanyang battery kasi ang tagal nitong na-stack, hindi nagamit. So, mahirap siyang pa-startin, so mahirap siyang paandarin dahil na-stack yung motor. So, yun ang problema kapag na-stack ang motor, lalo na yung mga carb type. Matagal siya o nagiging hard starting siya mga ka-workshop. So, tina-charge lang natin siya at nirekta natin to, no? So, mahirap kasi hanapan to ng ignition switch. Yan, sira na siya, wala na susi. Nawala yung susi niya. So, pwede naman niyang gawin. So, kakalasin niyo lang yung kanyang pinaka-susian. Yan, yung ignition switch niya. Ngayon, dadalhin niyo siya sa gumagawa ng mga susi. So, bubuksan nila yan, gagawa nila ng duplicate. So, pwede yon. So ngayon, yun muna, no? Lagyan muna natin ng temporary solusyon. Additional switch muna tayo dito para maging ignition switch niya. So, pinalitan natin yan. So, itetest na natin ngayon. Naka-charge na siya. Actually, sira na rin yung battery. Pero susubukan pa rin natin pa-startin. Baka kaya pa naman ng battery. So, nakarekta lang sa charging yung kanyang battery. Subukan lang natin siyang start. So, ito makikita nyo, ito yung kanyang naging silbing ignition switch. So, binuhol ko lang yung wire. Tapos, naka-charge siya. Direkta. Ipo-push start natin. Ulitin ko, hard start to kasi matagal tong na-stack. Ngayon, pwede naman yan. I-drain nyo yung natitirang gasolina sa kanyang reserve o yun dun sa kanyang carburetor. Sa ilalim, i-drain nyo yun para mapalitan ng bago. So, minsan kasi, naiipunan nyo, nagbabara or sa sobrang tagal hindi natin namamalayan, napapasukan na pala ng tubig. So, yan, puro lang siya redondo. So, yun, ayaw niya mag-start. Maaaring yung gasolina hindi bumababa ng ayos sa kanyang carburetor, kaya medyo matagal. So, ayaw niya talaga, no? Tagal niya mag-start. So, yun, hayaan natin ulit. Nalobat na kasi ulit. So, charge muna natin ulit yung kanyang battery. So, hintay tayo ulit na ma-full charge yun bago subukan natin ulit i-start mga ka-workshop. A few moments later. So, yun mga ka-workshop. Check natin siya ulit. Hindi ko naman pinakailaman yung kanyang carburetor. Hinayaan ko lang bumaba yung kanyang gasolina sa carb kasi nga matagal na stock. Nahihirapan ng bumaba yung gasolina sa kanyang pinaka-carburetor. So, ngayon pinayaan lang natin siya. Start lang natin ng in-start. Tapos nakakonect lang tong charger sa battery para hindi siya malobat or mag-charge pa rin siya. So, test natin ulit siya. So, medyo nagre-redondo na siya. Ang problema lang, ayaw pa rin magtuloy. Yon. Manda na siya mga ka-workshop. Yan. So, ganun lang. Ang problema lang talaga niya, napaka-hard starter niya. Hard start. Pero pag nag-start naman yung ganitong motor, at umandar na, uminit na yung makina, dire-diretso na to. So, yun nga lang, kasi syempre, kapo-push start mo, malolobat ka talaga. Kaya kung nasa shop ka, yan, pwede mong gawin yung ganito, diretso na ang charging. Ngayon, kung wala ka naman, siyempre lagi kang magpapacharge niyan. Or, kung may kickstart ka, ito kasi sira na yung kickstart ng motor na to, hindi na siya aandar. So, i-kickstart mo na lang ng i-kickstart. Kung meron namang kickstart at ayos ang kickstart ng yung motor, pwede mo siyang i-kickstart ng i-kickstart hanggang sa yung gasolina mag-flow sa kanyang carburetor. So, mag-circulate na yung gasolina. At mapaandar na ang yung motor. So, sa
ano na to, status nito, sira ang kanyang ignition switch, sira ang kanyang kickstart, kaya aasa na lang talaga sa push start sa pinaka-battery. So, kaya nakarekta yung kanyang charging system. Yung charger mga ka-workshop. Ngayon, pag umandar to at uminit na, one click na ulit to. Tapos, syempre, battery, sira na yung battery nito. Syempre, papalitan na ng battery. So, yun lang ang tips ko. Ngayon naman, kung gusto nyo lang mabilisan, yung carburetor, iayusin nyo, lilinisan nyo, or i-drain nyo yung pinaka-gasolina niya sa loob para mapalitan ng bagong gasolina. Kaya, yun yung mga ganitong matagal na i-stock, hindi nag-i-start na motor, napakahirap talaga at napakatagal i-start nito. So, ang mga posibleng dahilan, linisan mo yung carb o yung kanyang spark plug, tatanggalin mo at pupunasan mo or aapoyan mo ng konti hanggang sa matuyo. So, sa akin naman, meron akong charger dito kaya sinubukan ko lang siyang paganahin ng i-push start hanggang sa bumaba yung gasolina. So, yun lang ang mga tips ng mga ka-workshop. Ngayon, kung hindi mo talaga siya mapa-start, syempre, gawin mo na yung mga ibang dapat gawin. Carb at spark plug na aayusin. So, linis. So, yan. Okay na to. Almost a month na hindi ito nagagamit. Kaya ganun katagal. Ganun kahirap sa start. Ngayon, okay na ulit siya. Wala naman masyadong sira. Bukod lang sa rekta na yung kanyang susian. Nakarekta na. So, ayan. Pag umandar na siya, one click na ulit siya. So, yun lang mga ka-workshop. Sana meron ako sa inyong nabigay na content tips about sa mga ganitong klase na i-stock na motor. Ito, yung tips lang na to para sa mga baguhan, yung mga gusto lang na makatipid, pwede nyo gawin rin sa inyong motor o pwede nyo subukan. Pero hindi most of the time na ganun ang problema ng motor. Mga ka-workshop. Meron din mga ibang problema to or meron din mga senaryo na hindi yun ang problema. Ito, isa lang sa maaaring dahilan at pwedeng gawin sa ganong klaseng pangyayari sa motor. So, yun lang mga workshop. Ride safe sa atin lahat at supportahan nyo yung aking YouTube channel, Jello Workshop. Tapos follow nyo rin ako sa aking FB page, Jello Moto. So, ride safe sa atin lahat and God bless.